Sa paggawa ng poste, ito yung gagamit tayo ng number 2 na PVC pipe, yung manipis lang, no? So, ang sukat nito is 50 cm at saka gagamit tayo ng kabilya na 12 mm. Ang haba nito is 6 feet at nilagyan muna namin ng simento, saka namin ilalagay yung kabilya para magsilbing pundasyon. Ito yung ibabao natin ito sa lupa ng mga 1.5 foot, no? Ginamitan natin ng imbodo para po hindi masayang yung semento. Hello folks, we are here in our greenhouse site now. We already installed the posts and also we added some reinforcement, which is coco lumber, no? The size of this greenhouse is 2 by 5 meters with 6 posts or rebars each side. Then we just put this lumber here where we can attach the beds later on here. Hopefully, we can finish within this week. Para sa roofing ng ating greenhouse, gumamit tayo ng bali 6 na 2 feet na PVC, no? At dito sa 2 feet na to may kasama siyang 6 na T at 6 na elbow. Gagamitin tayo ng 6 na 1 foot PVC, and then sa 6 na to gagamit tayo ng 45 degrees na elbow at gagamit din tayo ng 6 na T. Okay, partner sila. Gagamit din tayo ng 210 centimeters na 6 na piraso, no? Para dito yun sa ating basta yung lagayin sa taas, no? At ito, 4 na 130 cm para po sa ilalagay natin doon sa poste. Alright? So ito yung setup natin sa ating roof ng ating greenhouse. Para po maidugtong natin yung mga connectors at yung PVC, gagamit tayo ng solvent, of course, no? I-assemble na natin ngayon yung ating roof ng ating greenhouse. Ganito na po yun pag kinabit natin yung ating ginawa kanina, no? Ganyan na yan. Yan. Ganyan. Yung set up. Tapos, dito, lalagyan pa natin yan ng PVC pa connect dito. No? Pero wala pa tayong PVC, kaya ganyan lang yan. Una. So mapapansin nyo guys, dito binalot ko siya ng tubo or PVC, pero dito wala na. Okay, kasi kulang yung ano natin pa. Parang sayang din kasi yung ano PVC natin. Pero pagka may ano na tayo, may budget, no? Puputulin na lang natin dito tapos lalagyan natin ng coupling at lalagyan din natin ng ano ng tubo dito. Tapos ito papalitan natin ng pwede na rin na ano, lagay na lang natin yung PVC dito na hindi na natin ikakabit dito sa PVC na ito. Yan. Pero mas maganda kasi pag nakakabit eh. May mabibili naman tayong yung cross, no? Cross connector sa online, pero hindi ako nakakuha, hindi ako kumuha sa ngayon, no? Kaya next time na yan. So, ganyan yung setup natin sa ating roof dito sa ating greenhouse. Tapos, para po maging matibay yung dito sa dito, lalagay tayo ng fire lanes dyan na ano lang, kawayan na lang. Sa ngayon, kawayan. Okay? Kakabit na natin yung ating UV plastic, no? Mapapansin nyo kulay blue siya, at gagamit tayo ng clamp na plastic para mas madali isabit. So gamit tayo nito, ilalagay lang natin dito, no? Ganyan lang. At snap. Okay na. So ito na po yung ating bubong. At nilagyan natin ng clip, no? Clips. Yan guys. Medyo nahirapan tayo kasi yung unang nilagay natin medyo hindi siya maganda. Pag umulan, nag-accumulate ng tubig, kaya nilagyan natin ng reinforcement na kawayan yung ating pagitan ng ating PVC pipe. Ayan, so ito hopefully gagana ito, or hopefully maaayos yung ano, yung bubong. Update lang po sa ating greenhouse, no? Sa ngayon, nakita ko kasi yung problema, medyo mahirap abutin, or mahirap tayong maglagay ng styro or yung cups dito. Kasi mayroong part na mataas, mayroong mababa. Kaya ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng kabilya, no? Pang support doon sa ilalim para hindi bumaba yung portion na dito sa ano, sa may bandang gitna. So ang ginawa ko, every 2 lines kagaya niyan, ito one ano, isang bar, no? 1, 2 kalawa dito, meron naman siyang bar. Ayan, oh. Ayan, may bar hanggang sa doon sa